Ayun. Woo! Unay ni. Wow! Nagbanglon aya po. Bawang. Pag-uong kakabsat ko. Wow! Kapil dahil tilamos tayo, tanu lumasa nga lumasa dahil sa bauna. Wow! Dagdag ti dried shrimps. Tanumas na imas kakabsat ko. Lagi kwa. Babasit nga. Lasik ti tawag mi di Jace. Wala na. Jayan mi. Yan. Lalot nang dahi ti rabong tayo kakabsat. Kabil tayo mat dahi ti syempre. Favorite. Silly. Ikabil tayo dahi ti suso ko. Nuno sa bunganay. Wow! Kapsat ko. Nagmakurure man nga mga lang. Na yung kakabsat, nagbanglo. Ahoo! Tay kabi tayo matay. Ti saluyot tayo. Bulong ti saluyot. Itain niyo man eh. Di guna palang gatay na. Naluto tayo. Ti saluyot tayo nga kabsat. Wow! Ay, kaya kakabsat ko tamangan tayon. Sabay, at ti susok na wano sa bunga. Ay, kakabsat ko. Ay na. Nanghihimas kan kabsat mo ti mga nan. May kaya kakabsat na naluton. Mangan tayon. Unay ni. Alam mga nang kakabsat ko, naghihimas mo ti sidaan tayo. Mabungkin sa luyot ko naman. Wow! Nasusup, wano sa bumalay na. Ay, napaunayan kan kabsat. Mga tayong kakabsat ko. Excited nga man, dahil ti kabsat yo. Ngayon ni. Wow! Nagbanglon aya po. Na yun. Sabay ingat tayo ti sa tayo nga mga kakabsat ano mas naimas. Pudpud no, mas naimas mo't no nakangato ti sa kanya. Nakakit din. May kan nagimas kam. Wow! May kan kakabsat ko. Kasi tilabay ko din. Napumpun na. Gudin nga lakang na po. Nabeg na kang nagluto ti kasko yun. Ay, hanak sa pekat di nga. Nagluto ti kwa. Rabong kinsaluyot dito yung Malaysia. Nasang kapsap. Sabay, umadat-adap. Ang nauunay ka. Na. Kita nyo tilabay ko na yung napumpun no. My God, kakabsat ko. Ala, at na nga kayo ta, subwang kayo pa kakabsat ko. Nga nga, alin nakabsat, nga nga. Nagbayag bain-bain mo. Ni kabsat mo. Ay, katsaklat tati. Ag nga nga nakabsat ko. Hindi makakabsat. Dahil ma'am, dire-diretto dito karabukop, ito kinagalis dito sa luyot tayo. Mahal. Susok. Wow! Susok titawag mi jaya mi kakabsat. Mati ka mo niya titawag yung kasi ado dumatay titawag ti kat agad ti sabunganay, agad ti susok. Na, maapal kaya kakabsat. Ay na yung kaya agnatang saluyo tam na. Agbuto kayong kakabsat ko. Hindi makam. Sige. Na yun. Lagsak man nagati alaga taon ti buksit ko nakastuhin kakabsat. Parang kayo lang. Di mas ate susok. Mm. Umigop-igop tayo pa yung mamatid, di na.
Sekarang kabsat. Woo. Ang darito ti karabukop ti dalis natin na uyok. Diba? Lakam. Lakam. Mas. Ang kasal nyo kakabsat na pangkabilo. Tulong kakabsat. Bye-bye. Happy eating kakabsat ko. Okay mga ano. Na.